Dapat linalagay na nila yung kung magkano yung price para alam na namin kung magkano agad. Yung magtatanong pa. Nakakaya magtanong ano. Lalo na kung hindi ka bibili. Grabe, ang lalaki ah. Ayaw, di ba? Ang sabi sa akin ng sigurado ako may Pilipina daw mga kabragon. Kaya tara na. At bumaba na tayo. Nawala tuloy ako. Hello mga ka-Oragon. Kumusta kayong lahat dyan? Welcome back in my channel again. And today, my vlog is about Tiangge-Tiangge. Tiangge-Tiangge, yes! Pupunta tayo doon. At titignan ko yung sinasabi nilang Tiangge-Tiangge. First time kong makapunta na naman. Siyempre, pag first time, lagi kong iba-vlog at i-share sa inyo yung mga unang napupuntahan ko. Katulad ng Tiangge-Tiangge. Dito maski saan na lugar, nagkakaroon ng ganyan. Kaso ngayon ako makakapunta kasi malapit lang dito sa amin. At kaya kong lakarin. Yung mga first time kong puntahan, iba-vlog ko lahat yan. At syempre sa first time ko din, hindi naman ako first time na nakasakay sa metro. Pero first time kong mag-isa sa metro. Kaya next time, abangan nyo yan mga ka-Oragon na ang aking paglalakbay. Yan yung title ko. Or, di ko pa alam. Basta bahala na. Sa ngayon, we were going to Tiangge-Tiangge. At titignan natin, nakikita ko na sila. Nakikita ko na. Hindi ko alam kung mga tinda nila. Hala, muntik na naman ako masarahan. Kaya, mga ka-Oragon, don't forget to subscribe my channel, like and share. And of course, click the bell. Hinihingal ako kasi, alam nyo na, basta mataba na, madali na yan hingalin. And of course, ipapakita ko rin sa inyo ang outfit ko for today. Yeah. Hindi pwedeng hindi ipakita yan. So, sa susunod pang video na vlog ko, ipapakita ko rin yung outfit ko. Pagkatapos ng Tiangge-Tiangge, and of course, don't forget to go to church. Stop muna tayo dito. Kasi stoplight tayo. Ayan na, Tiangge-Tiangge. Oh. For now, mga ka-Oragon, pakita ko na sa inyo ha, kung ano mga bilihin. Mga ka-Oragon, ito mga panindang to, yan yung mga inayawan na, kita mo mga ka-Oragon, napamahal. Yan yung mga pinamimigay na ng mga amo dito na ayaw na nila, na hindi nila nagagamit. Kasi yung amo ko, ganyan din ang ginagawa nila. Minsan binebenta, minsan pinamimigay. Yan. 30, ang mahal. Pero maganda kasi ito mga ka-Oragon kasi silver. Ganyan din yung sa amo ko. Yan. Ang mamahal. Ang mamahal. Ang mamahal. Ang mamahal. Yan ang presyo. 7 for 1 pieces. Mahal siya mga ka-Oragon. At titingin pa tayo sa iba. Hindi ako niyang bibili. Dito naman mga painting. Yan. Yan ang pinabel. La petite table. Oui. Karamihan talaga pala dito mga gamit talaga sa kitchen.
Ito ko sa inyo. Napakaraming kutsara. Dadaan lang tayo. Maghahanap tayo ng mabibili. Mahaba-haba pa to. Ito naman mga alhasan. Mga totoo kaya ito? Mga totoo kaya ito? Hindi ko alam. Crazy Mariana. Siyempre, hindi ito totoo ata. Ata. Ito sa inyo. Okay. Ito ang paborito kong jacket. This is my favorite jacket. I like this jacket. Ito mga jacket na to ang gusto ko. Magkano kaya dito? Sigurado ako mahal yan. Pang winter. Yan. Mga bag. Shoes. Pero yung shoes nila siyempre pangit na yan. Yan pa. Dapat linalagay na nila yung kung magkano yung price para alam na namin kung magkano agad. Yung magtatanong pa. Nakakaya magtanong ano. Lalo na kung hindi ka bibili. Okay. The next store. Marami rin pala siyang tao. Oops, may favorite. Marami siyang tao. Yeah, maybe. Ay, mga mamahalin to, mga kauragon. Mga LV to, mga LV. Yan, mga LV. Yan talagang mahal. Mahal to, mga Hermes. Mga alahas. Sigurado mahal yan, mga kauragon. Hindi natin kaya ang presyo. Mahal pala siya. Pero oh, wow. Look. It's beautiful. Kasama ang bag. Naku, Prada mga kauragon. Sigurado. Mahal to. Let's see. Mahal to mga kauragon. Hindi natin kaya ang presyo nito. Mahal ito mga kauragon kasi mga LV, mga Prada, talagang medyo mahal talaga to. Yung mga hindi na ito mga ginagamit tapos binibili nila. Para makita nyo naman. Tignan mo si ate, oh may malunggay. Okay, the next store again. Ito, wala lang. Mga pan-display. Pero naghahanap ako mga kaurago ng mga leggings, mga damit na pwede kong yan. Okay, let's go to the next store. Lahat ng mga store dito, titignan natin mga kauragon. Ay, alahas. Ay, buti na lang hindi ako mahilig sa mga alahas. Kasi kung mahilig siguro ako sa alahas, siguro bili rin ako ng mga bili ko. Ito mga ang mga Parisian kasi, mahilig sila. Oh, shipping go. Mahilig sila sa mga arte-arte sa katawan, mga fashion. Kaya marami lagi sila mga ganito, mga pang-fashion. Hindi sila naaalisan ng mga alahas, ng kahit na ano. Ganyan sila, mahilig sa mga fashion. Yung amo ko nga, akala ko mga totoo yung mga alahas niya. Tapos, pinapakita niya lagi sa akin, pinapakuha niya. Ako talaga nag-aasikaso. Tapos, one time, tinanong ko si amo kasi sabi ko, napakarami mo ng alahas, amo. Yung pala, hindi pala yung totoo. Sabi niya sa akin, fashion lang daw.
Next. Again and again and again. Mga alahas. Pagpapagawa ng mga relo. Pagawaan ng mga relo. The next. Yan naman, mga antik-antik. Mga pan-display, pero ang gaganda. Mga ganda kaurago. Sana lagyan nila ng mga price, ano, para naipapakita ko sa inyo kung mga magkakano yung mga price. Para at least kahit paano alam natin, di ba? At alam nyo. The next, same lang lahat. Dadaanan na lang natin, ha. Yan, same. Oh my gosh! I'm looking for something. Yan, same. Mga gamit sa bahay. Andito na mga scarf. Andito na tayo sa mga scarf. Yan, scarf. 12 lang siya. Yan, may presyo siya. Okay lang. This is mga para naman tong pang-India. Yan. Next. Ito ganun pa rin. Para sa mga bahay, mga pan-display, mga upuan. Pwede ka ata sa kanila na paggawa, mga ganyan. At saka ito rin, ganun pa rin. Sa first na pinuntahan natin. Mga silver to. Ganyan ang mga lagi kong mga linilinis sa bahay. Pero kadalasan hindi ko linilinis. Kaya nagkukulay brown siya. Hindi, kasi sobrang ang trabaho ko lang kasi talaga kulang na kulang sa oras, lalo na pag andyan ang amo ko. Lahat ng oras ko napupunta lang sa amo. Start pa lang ng trabaho ko. Ang tapos ko niyan, napasok ako ng 8. Tapos, ang tapos ko kay amo, alas 12. 7 hours lang ang trabaho ko. Siyempre, hindi ko na makakaya yun, linisin. Tapos, ito naman mga books nila. Sigurado ako mga pampatalino ata to. Ayan, magaganda rin na souvenir. Bag. Yan. Wala pa akong pambili mga kauragon kasi inuuna muna namin yung bahay. Kaya hanggang tingin-tingin lang muna ako. Yung kailangan ko lang, yun lang muna ang bibili ko. Yan. Lahat mga mga pang fashion nila para gumanda ang mga nila. Akala mo, yayamanin, pero hindi naman. So, yan. Same lang. Tingnan din mo siya, ipakita lahat. Yan. So, shoes.